Ayun, shoutout sa'yo, Dayan Angel. Sagutin mo na siya. Para sa, yan, ibibigay mo yan sa kanya. Yun, what's up ketchup mga kakunix? Welcome back to my channel. Ayan, andito tayo ngayon andito tayo ulit sa ating tambayan, of course, dito sa Bypass Road. At syempre dito sa Baker's PH. Ayan, nakikita nyo naman ang Baker's PH. Ayan mga kakunix, andito ulit tayo para magbenta ng aking mga t-shirt. And syempre yung mga nag-orders, ayan, dito na rin kami magbi-meet up para makuha ang kanilang mga orders. At salamat sa mga nag-orders at nag-support sa aking Iconics Style Design shirt. Ayan, thank you so much. And of course, sa mga bibili pa lang, bahala kayo kung gusto nyo bumili. Salamat pa rin sa pagsuporta ng aking YouTube channel. Ayan. So, habang naghihintay, mag-vlog muna tayo. Okay? Ito ang aking mga t-shirt. We have a black one and white one. Pero yung sa susunod na version is limited edition lang kasi itong black. So baka yung mga sa susunod is white nang available. White. Ayan. So napakaswerte nyo mga kakunix, yung mga nag-order ng black limited edition na Iconic Style Design. Ayan. Ikaw! Bigyan ka ng jacket! Yan. Si J. Bidad Reyes, okay. Video vlog natin yan vlog natin. Ayan, shoutout mo na, sino mo gusto mong shoutout? Shoutout Dayan Angel. Oy, girlfriend mo? Saan sir? Nililigawan sir. Nililigawan pa lang niya. Wow! Taga saan si Dayan Angel? Banggi sir. Banggi. O yun, shoutout sa'yo Dayan Angel. Wow naman! Wow! Sagutin mo na siya. Para sa, yan, ibibigay mo yan sa kanya? Yes, sir. Ay hindi, naku, busted. Dapat bilhan mo yan ng ganyan si yung nililigawan mo. Sa susunod sir. Yan, shout out yung mga team mo sa sa mga motor riders. Locos Blood Riders sir. Ay, Locos Blood Riders, sila Kelmi Loco. Ayun, Kelmi Loco. Ayan, shout out sa'yo. Yan, kilala ko si Kelmi Loco. Anyway, thank you for purchasing my t-shirt. Thank you so much. At sana masagot ka ni yung liniligaw mo dyan sa bangki. Ayun. Ay, thank you so much. Thank you sir. Okay. Picture sir. Okay, sige. Oo nga pala. Ayun, sige, thank you so much bro. Yeah, para support sa channel Ayan. Thank you. Okay, ingat, ride safe. Ayan mga kakunix, ayan basta si J. Bidad Reyes, nag-purchase siya ng aking t-shirt. And ayun, hindi pa binilhan yung liniligawan niya. Dapat binilhan niya yung liniligawan niya para sagutin na siya, di ba? Ang hina. Pero diskarte niya yun. Malay mo, pag sinuot mo yung Iconic shirt, tapos pumunta ka sa bahay nila or nagkita kayo, sasagutin ka na lang yun. Ayan. Tignan mo, sasagutin ka naman pag nakita niya yung suot-suot mo yung ganitong shirt, Kaya kayo mga guys, hindi pa nakabili dyan, bili na kayo. Lalo kung kayo'y nangliligaw pa lang. Maghintay-hintay na naman tayo ng mga iba nating mga kasama dito, Wow naman! Wow! So ito, susulatan natin para ma-check natin si J. Bidad Reyes paid na. And of course yung mga iba naka-paid na rin. Sila Ryan Edralin Domingo, shoutout sa inyo. And siyempre sa kanyang misis, salamat. Almir Balagat, ayan, shoutout sa inyo sa San Nicolas, thank you so much. And also kay isang Almir Balagat rin. Sure, halika. Sticker, yan, may nangihingi ng sticker. Ayan. Okay, oo. Shoutout ka. Shoutout mo yung mga Kaka-subscribe ko lang kahapon. Ay, kahapon, kakalang subscribe. Thank you so much sa pag-subscribe Shoutout sa Baxil, lalo na kay Giancarlo Abon.
Ayun, thank you so much ha. Ride safe, ride safe. Ayun, may humingi ng sticker. Ayan. Okay, yan. Sa mga hindi, ayan. Habang ano tayo dito. Siyempre, mamimigay tayo ng stickers, ano? Ayan. Sa mga hindi pa dyan nakahingi, baka naman. Hi! O, teka, tuloy natin yung ano. Tuloy natin yung to. Yung mga pupunta siguro dito. Si Floyd Collado or ano. Dito pa. So, hintay-hintay na lang natin mga Kakonix. And syempre, sa mga susunod pa na orders, nakikita nyo, dami kong pa-order, oh. Dalawang page, ayan. Okay, and syempre salamat almost 50 na orders ang sa ating first batch. So maraming salamat po. And hopefully sa susunod na batch is more than 50 na, 51 na siguro. Oh my God! Wow! Sir, Pagkawan checkpoint niya. uy, nyo sakit marang ranar. Apa yan ang pagkadanagan king ka? Ito nga rin sir, Jack Pino nga, predict anak dito nito. Okay lang. Sa utang na mapan, gumatan siya, dito allen bot. Hindi man, dadya plaka mo. Ada sir. Ngayon tayo, ano pa lagi, sir, temporary. Wen, okay lang. Jack Pino ka. Sir. So yung mga bagong Honda Click ngayon, sa bali man digay. Sa kanya, sir. So, mga salsalian ng manindan. Ambay lang yan, busy. Uwi na. Shoutout ka na sa bali na ning. Di bakit mo? I am the one, the way your son don't need a... Ito mga kosh, may nabentahan ulit ako bago. Si Sir, ano pangalan mo sir? Lander. Ayan. Meron siyang pwesto dyan sa harap, kaya nakita niya akong nagbebenta, naasikin niya. Hindi, joke lang yun. So, yan, bumili siya. Ayan, thank you so much sir. Ayan, free face mask. Tsamba nyo sir, kasi limited edition lang yung black ngayon. Saka may face mask. Sa susunod, wala na. Thank you. And syempre, of course, support nyo yung kanyang pwesto. Nandun lang po, yun. Riders Place Refreshment. Ayan. Pwede nating dyan tambayan. Dyan lang. Para sa ating mga riders talaga yan. Syempre, para sa mga vloggers na rin. Ayun oh, may nabenta na naman akong isa. Ayan. Pasok mga suki. Pasok mga suki. Tigmumura lang. May black ka, may white pa. Pili-pili na. No! God, please, no! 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 Pero sa inuulit ko, limited edition lang po itong black. So, napakaswerte nyo yung mga first na nag-order dito sa aking merchandise t-shirt. Ayan. Siguro yung mga next na order is white na lang po. Yung kasi out of stock na po yung black, limited edition lang po. Mahirap po kasing dry fit na black. So, yan. Just in case, kung meron man, update ko po kayo. Okay? So, ito. Lista ko nga muna yung mga ano. Hi! Teka, lilista ko muna ha. Diyan muna tayo ha. Hi! Wow naman! Wow! So, ito mga Kakonix. Ayan. Okay. Habang nagpo-post ako, maraming nag-text sa akin, maraming tatanong, nag-order. Ayan. Oy sir, musta? Kenneth, Pops. Ay, Kenneth ko, yan. Ano ang size mo, Pops? Large. Large. Man, di large. Dakil ka di. Wait lang ha. Sana all may sticker, Pops. Ay, sige, sure. Large nga, white, black. May kwartak yun. Black. Black. Large. Sa gawin na, di na, Pops. Abo, nagninay? Ayaw. Yeah, sige, sticker. Sticker to Yan, walang problema sa sticker. Large. Basta mag-subscribe lang kayo sa akin. Yes. Paano Yes. namin malalaman kung di niya sasabihin? Yan, Pops. Sige, Pops. Huwag na yan, Pops. Di naman importante sa buhay yan. Ayan, suot mo.
Suot mo para yat mo Ay, eksakto. Pag nationwide, worldwide. Yan. Say hi naman Hello to my vlog. Hello to my vlog. Oh yan, tapos sinuot mo yung Immortal. Nax naman. Ay, shoutout sa Immortal Immortal Bags. Ayan, shoutout sa inyo. Salamat po sa pagsuporta ng local Ilocano products. Ayan. So, thank you so much, sir. Kahit hindi ka pa bayad. Oy, bayad mo. Trend lang. Joke lang. Kano Paps? Sige, 299 na lang. Ayun. Thank you, sir. Oh, wala ka bang pwedeng shoutout dyan? Salamat sa si Viva. Viva, shoutout ka sa girlfriend mong nagagalit. Oh, yun. Paano ba kayo sa mga misis nyo? Ayan. Okay, thank you so much, sir. Okay. Ay, no. Wala. Maghihintay kami ng demon sa motor pagpagintab. Ah, okay. Automotoker. Oh, yun. Shoutout nyo. Automotoker. Shoutout. Automotoker. Hindi ko pwedeng pakinta dito. Hindi pa ako nakapakaruwash. Yan, bagay dyan. Bagay dyan, oh. Kitang-kita. Oh, dito na. May kadilanit na niyo. Sana oy. Ayan, oh. Bawa mo kunti. Yun, oh. Yun, oh. Sinong buyer saan? Maramdaman na rin Ayan, oh. Dito, Jabagi. Ayos. Ayos. Oh, meron na. Ayan. Yun, oh. Yun to. Sakto. Ang galing, oh. Sakto. Gitnang-gitna, oh. Oha, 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 oha. Gitnang-gitna, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Over the top, Ayun, oh. Kitang-kita ko, oh. Kitang-kita nyo, ha? Ayos, ha? Sakto. Ang galing, oh. Pero ito, sakto sa kulay, oh. May red, ano. Red na red. Ang galing. Itong gusto ko, eh. Saan nyo binili to? Gusto ko to, ha? Ayan. Bounce na rin ako, ko. Minsan naman. Yan. Sir. Baka gusto mo rin ng sticker. Hindi ka nagsasabi, eh. Tingin ka lang, tingin sa akin, hindi ka nagsasabi, eh. Baka pera yan Hindi. Yan. Oh, shoutout mo yung mga gusto mong shoutout dyan. Okay, sa ito, Electronics, saka kay Aubrey, saka kay Aubrey, kay Aubrey, saka kay Aubrey. Nax! Si Aubrey! Nax naman! Si Aubrey pang sinata, ha? Aubrey, alam na this, So, ayun. Thank you so much, bro. Ayun. Ayan. Pa-subscribe na rin sa aking channel, ha. So, ayun. Hindi na po ako magtatagal. Ayan, mga Kakunix. Hanggang dito na lamang po ang video kong ito. Salamat po sa lahat ng mga pumunta dito ngayong araw, gabing ito. At syempre, sa mga bago kong nakilala. Ayan. Adios, amiga, amigo. Alawenla. Bye-bye.